Magandang umaga! Rebuild our heater with us! Binakbak ng asawa ko ang dating heater dito dahil barado at hindi na nagagamit. Sobrang lamig kasi ng buong bahay kaya naisipan ng asawa ko na i-rebuild ang heater. Ayan siya pagkatapos niyang bakbakin. Siyempre, pinagplanuhan niya to at pinaghandaan niya. Ayan, sinusulat niya yung measurements at saka meron din siyang digital plan kung paano niya gagawin yun. Ayan ang mga iilan sa bricks na gagamitin niya sa pag-rebuild ng heater. At ang gagamitin niya ay hindi cement, kundi clay. So, eto na nga yung clay. Nilagyan lang niya ng tubig. Ginamitan niya ng electric hand mixer. And then, ayan na yung texture niya. So, ayan. Inaayos ng asawa ko yung edges gamit ang clay at small pieces of bricks. Kasi nung binakbak niya, syempre hindi na siya pantay. So, para maganda tingnan, ayusin muna natin. So, ayan. Lahat nga pala dito naka-measure my dimensions, even bricks. Ayan, mag-cuddle muna tayo. Yan nga pala yung dog niya, si Bobby. And back to work, ayan po yung asawa ko, tinitrim po niya yung isang brick kasi hindi siya tugma dun sa measurement. Gaya nga po ng sabi ko, lahat po dito naka-measure. And ang gamit po niya is clay at hindi po cement. So ito po ang day 1 progress sa pag-rebuild namin ng heater. Follow us and comment for day 2 video. Maraming salamat!